Magandang araw mga katropa, panibagong content naman tayo, panibagong video. Ang susunod nating video ay ang isang tagong resort sa bayan ng Buhi sa Camarines Sur, ito ay ang Lologan Resort. Bago namin narating ito ay tumawid muna kami ng 2 bundok at 3 ilog. Biro lang mga katropa, kailangan natin ng guide o kaya mag-Google Map para marating dahil medyo may kalayuan ito. Pagkarating natin sa parking area ay kailangan nating maglakad ng mga 100 meters hanggang sa may entrance. Ang entrance fee ay 60 pesos mapa bottom man o matanda at 100 pesos naman kung ikaw ay magna night swimming. Pagkapasok mo nga ay bubungad sa iyo ang napakadaming swimming pool, meron pang bata at pang matanda, mamimili ka kung saan mo gusto mag-swimming. Walang problema sa cottage dahil meron sila malapit sa kada swimming pool. Kapag naligo ka ay magugulat ka na lang dahil sa sobrang lamig ng tubig dito. Ang tubig pala nito ay umaagos at nagmumula sa isang source ng tubig mula sa bundok, at pinapalitan nila ito bago sumapit ang gabi. Talagang sulit ang paliligo mo dito dahil para ka na ring naligo sa ilog. At bukod pa dyan ay dumagdag pa ang magandang tanawin sa palibot ng resort ang nakapalibot na mataas na bundok. At kung kayo ay kinukulangan pang maligo sa mga swimming pool na yan, ay pasyalan pa natin ang ilog sa taas na mayroong paligan at mini falls. Kailangan lang natin maglakad sa damuhan at sumampa sa mga batuhan para marating ang nasabing lugar. Nadaanan nga natin ang mga tubong kumukonekta mula sa bundok at nagsusupply ng tubig sa mga swimming pool. Ito na nga ang sinasabing mini falls sa unahan, na kung saan napakarami ding naliligo dahil sa napaka-preskong tubig na dumadaloy mula sa bundok.